Good morning and welcome back to my channel ulit. So, merienda. Maaga ko pang ginagawa kasi ilalagay ko siya sa ref para tumigas. At doon, gusto ko magpasalamat muna sa ating mga subscribers, sa dumadami na talaga. And sana dumami palalo. At maraming salamat sa inyo. At sa mga tumatambay sa akin. At sa mga bago pala dyan sa aking channel, napadaan lang at napabukas, sana subscribe niyo ako. And maraming salamat. At kung ano ito yung sinasabi ko sa inyo, samahan niyo kung gawin natin ito. Ito yung ating mga ingredients. Fudge bar, Milo. Pero konti lang yung kailangan natin ito, parang toppings lang. Kasi dalgona coffee, fudge bar cake. So ayan. Meron tayong kape, Nescafe. At ito yung pampasarap. Cream dinsada. So, isahan na lang siya. Meron na siyang cream, meron na siyang kondensada. So, umpisa na natin. So, ayan guys. Gagamit ako dito ng isang Pyrex na lanera. Kung wala kayo nito, pwede rin sa pool na medyo malapad kasi i-ref at para naka-flattened yung fudge bar. So, ayun. Nilagyan ko pala ng plastic wrap yung aking chopping board para hindi dumikit yung fudge bar. Ayan guys, so binuksan ko ng isa-isa para mabilis tayo lahat. At ilalagay natin siya sa ating Pyrex. Mukhang kailangan ko yata guys, kasi medyo malaki yung ating Pyrex. Mukhang kailangan kong hatiin. Wait. So, ayan. Hatiin ko na lang siya para lahat malagyan. So, ayan guys. Mas maganda yung hinati. So, nagtira ako para sa pang-toppings natin mamaya. So, ang nagawa ko pala is 8 pieces na fudge bar. So, gagawin na natin yung ating fillings. Binuksan ko na yung ating cream densada. Chinil ko to overnight para matigas siya. Let's see kung ma-perfect ko. Ito kasi pag ginanong siya, parang siyang electric eh. Hahaluin siya ng mga 3 minutes. So, ayan guys, parang naka-electric wipe, naka-electric mixer. Malapit na. Shit. So, ayan. Kapag nakita nyo na yung ganito na yung lapot niya, yung yun na yung sige, correct nyo lang ako. Ayan, tapos na. Gagawa na naman tayo ng dalgona coffee. Ang ratio nito is 1:1. 1:1. So, ito is 1 teaspoon. Ang gagawin natin is 2 tablespoons. So, dapat 4. May natapon. Kailangan sakto. Ayun, natapon ulit. Bawasan natin ito. Ayan. 4.
Sugar, huwag niyong titignan yan. Hindi ka ng laman. Ito ay sugar. 1, 2, 3, 4. And hot water. Medyo mainit-init pa. 1, 2, 3, 4. Ito yung gagamitin ko. Kasi, hindi pwede yung plastic dito. Dahil konti lang. Ayan, hahaluin na natin. So, ayan guys. So, malapit na. Ang paghahalo talaga ito is umaabot siya ng 3 to 5 minutes. Kaya kailangan talaga meron kang mixer. Ayoko lang gamitin yung mixer namin kasi medyo luman. Ayan, tuloy pa natin ha. So, ayan guys. So, nakuha na natin yung contents. Huwag mo talaga ako doon. Bahala na nga kayo. Yung lapot ng ating coffee, dalgona coffee. Ayun. So, isa pang kunti pa. Oh, ito na guys. So, ito na talaga yung final. Actually 4 minutes na ito. Sinobrahan ko na. So, ayan. Ito guys, oh. Kukunin natin yung kalahati ng mixture ng cream densada. I-mix natin sa dalgona coffee. Ayan. Kuha tayo ng kalahati. Sarap. Ihalo ko pa guys. Sa mga bahay niyo, wireworks lang okay na to. Kahit vinegar lang, pwede nang gawin. Yun nga lang, medyo mahirap talaga kasi mas matagal. Kaysa meron kayong electric mixer. Yung sa akin kasi, pang bake talaga yung gagawin ko. Tsaka luma na. May nakakatakot na naamoy. Pag sinasaksak sa kuryente. Ayan. Ang dami ko yung sinabi. So, ayan. Tignan nyo ang itsura. Ang sarap. Itsura pa lang. Ang sarap nyo. Ang saya pag na-achieve yung gusto mo. So, ilalagay natin una yung ating cream densada. Yay! Masarap itich. At next natin ilalagay yung ating dalgona coffee at kalahati ng ating cream densada.
kaya tayo may Milo, kasi hindi natin kailangan ng marami nito. Atin lang siyang ibudbud, spread, para pampaganda ng itsura. Ayan, itatap na natin yung ating natirang fudge bar. So, kita nyo. So, ayan guys. Kasi parang kulang. So, nag-decide ako na ilagay pa ulit yung isa pang natitira. Siguro kalahati na lang. Siguro, ang mangyayari, hindi ko pala ito i-try. Ang mangyayari is, magiging 9 pieces. So, kasi medyo malaki yung Pyrex ko. Kaya marami yung aking nagamit. So, kung kahit siguro mga isang box is 10 pesos eh, isang plastic. Yun. So, dinamihan ko na siya. Tignan natin mamaya. So, ayan na guys. Ito na yung ating dalgona coffee fudge bar cake. Atin na siyang i-ref. At mamaya samahan niyo ko. Siguro mga hapon na natin ito bubuksan. Ito na ang ating dalgona coffee fudge bar cake. Titikman na natin. So, ayan. Diba? Ayan, masarap. Meron sa mga. Do you want to know?